Sa bayan ng San Elias, isang malawak na lupain ang pagmamay-ari ng kilalang hasyendero na si Don Faustino Villamor. Kilala si Don Faustino bilang isang matandang mayaman, makapangyarihan at marahas sa kanyang mga manggagawang magsasaka. Sa loob ng kanyang malawak na hasyenda, may mga bulong-bulungan ng mahiwagang nilalang na alaga raw ng matanda. Isang halimaw na hindi may paliwanag, isang sigbin. Ang mga tao sa baryo ay may tahimik na takot kay Don Faustino. Hindi lamang dahil sa kayamanan at koneksyon nito sa politiko't pulis, kundi dahil na rin sa sunod-sunod na pagkawala ng mga batang kalalakihan mula sa iba't ibang bahagi ng bayan, karaniwang mahihirap at manggagawang bukid. Dito rin nagtatrabaho ang binatang si Isagani, 22 taong gulang, ulila na sa ama't ina. Lumaki siya sa pangangalaga ng kanyang lola na isang matandang albularyo, si Lola Teresing, na namayapa na rin. Mula pagkabata, taglay na ni Isagani ang ilang anting-anting na iniwan ng kanyang lola, isang agimat sa dibdib, mutyang itim sa bulsa at pananggal laban sa masama. Masipag si Isagani, hindi siya pumapalya sa trabaho, pero kahit anong gawin niyang kabutihan, palaging siya ang tinutuligsa ng mga tagapangasiwa sa hasyenda. Si Cardo, ang bastos at mayabang nakatiwala ni Don Faustino, ay palaging binabastos si Isagani. Minsan ay sinaktan pa siya dahil lamang sa pagkaantala ng pag-aararo ng isang bahagi ng lupa kahit hindi naman siya ang may sala. Pero tahimik si Isagani. Hindi siya nakikipagtalo. Pinipili niyang manatili sa likod, magtrabaho at uminom ng tubig galing sa kanyang basong kawayan. Ang tanging kaibigan niya ay si Pilo, isang batang lalaking may kapansanan sa paa na tagapulot ng dayami sa bukid. Madalas ay binibigyan niya ito ng pagkain mula sa kanyang baon. Isang gabi, habang pauwi si Isagani galing sa patubigan ng palayan, napadaan siya sa likurang bahagi ng malaking bahay ni Don Faustino. Doon niya nakita ang kakaibang anino sa may silong ng lumang kamalig. Maliit ngunit baluktot ang katawan, may mahahabang tainga, pulang mga mata at tila aso ngunit kumikilos na parang tao. Suminghot-singhot ito sa paligid at agad na naglaho nang makaramdam ng presensya ni Isagani. Kinabukasan, tinanong niya ang mga kasamahan sa trabaho tungkol sa nakita niya, ngunit bigla silang natahimik. Isang matandang magsasaka, si Mang Kadyo, ang lumapit at mahina ang boses na nagsabi, "Huwag ka na lang mag-usisa, Gani. Hindi lahat ng bagay ay dapat mo pang alamin. Basta't may mga pangyayaring hindi kayang ipaliwanag, lalo na kapag gabi na." Pero hindi mapakali si Isagani. Lalong naging malinaw sa kanyang isipan ang mga kakaibang tunog sa gabi, ang mga yapak sa damuhan, at ang tila halakhak ng isang nilalang na hindi tao. Minsang nagising siya sa gabi sa kanilang barong-barong ay nakita niyang may aninong mabilis na dumaan sa may bintana. Tumindig ang balahibo niya, ngunit pinilit niyang maging matatag. Sa araw-araw niyang pagtatrabaho, mas lalo siyang binabantayan ni Cardo. Kapag hindi siya kinukutya, ay sinusubukan siyang saktan. Isang araw, binuhusan siya ng mainit na sabaw ng ginisang munggo sa oras ng tanghalian. Pero kahit nasaktan siya, tiniis niya. Umuwi siyang may paso sa braso, ngunit nananatiling tahimik. Hindi habang panahon ay mananatiling lihim ang kasamaan. Sambit niya sa sarili habang hawak ang kanyang mutya. Hanggang sa isang gabi, nagpasya siyang sundan ng nilalang na nakita niya noon. Matapos ang hating gabi, tumakas siya mula sa barong-barong at nagtungo sa paligid ng lumang kamalig. Bitbit niya ang anting-anting sa leeg, isang itak at isang bote ng langis na mula sa lihim na resipe ng kanyang Lola Teresing. Sa kanyang pananabik, hindi niya inaasahang masaksihan ng isang bagay na hindi kayang unawain ng normal na isipan. Sa dilim ng kamalig, nakita niya ang alagang sigbin ni Don Faustino, isang halimaw na nilalapitan ng isang matandang tauhan na may daladalang kariton. At sa loob nito, isang bangkay ng batang lalaki, duguan at parang bagong patay.
Walang pag-aatubili, sumugod ang sigbin. Sinimulang kainin ang laman ng bata sa ilalim ng maputlang liwanag ng buwan, habang si Don Faustino mismo ang nakatanaw sa dilim, ngumiti, at nag-usal ng isang kakaibang orasyon. Natulala si Isagani. Muntik na siyang mapasigaw, pero pinigilan niya ang sarili. Ang totoo ay nilalamig na siya sa takot. Nang maramdaman ng sigbin ang kanyang presensya, bahagyang tumingala ito, at sa unang pagkakataon ay tumitig sa kanya, direktang tumago sa kanyang kaluluwa. Agad siyang tumakbo, mabilis at desperado, habang ang hangin ay tila bumigat at ang katahimikan ng gabi ay sinira ng tila alulong at sigaw ng hindi may paliwanag na nilalang. Simula noon, alam na ni Isagani ang isang lihim, isang kasuklam-suklam na kasamaan na matagal nang ikinukubli ng hasyenda. Hindi na siya basta-basta manggagawang binabastos lamang. Isa na siyang saksi, at alam niyang kailangan niya itong harapin. Gamit ang kanyang angking lakas at kabutihan, at ang mga anting-anting na iniwan sa kanya ng yumaong lola. Hindi makatulog si Isagani ng gabing iyon. Nakahiga siya sa banig, nakatitig sa bubong ng kanyang barong-barong habang ramdam ang kabog ng dibdib. Sa kanyang isipan, patuloy na umiikot ang imahe ng sigbin na kumakain ng bangkay. Ang pulang mata nito, ang mga ngiping matutulis. At higit sa lahat, ang mukha ni Don Faustino na tila nagagalak sa ginawang karumal-dumal na ritual. Kinabukasan, pilit niyang isiniksik ang sarili sa pangkaraniwang gawain sa bukid. Nag-araro siya sa ilalim ng tirik na araw, tinulungan si Pilo sa pagbubuhat ng dayami at tahimik lamang sa bawat insultong binabato ni Cardo. Ngunit hindi iyon sapat upang mawala sa kanyang isipan ang nakitang katotohanan. Gabi na nang muli siyang tumungo sa barong-barong. Bago matulog, hinugot niya mula sa ilalim ng kanyang banig ang isang kahon na yari sa kahoy na may ukit ng mga sinaunang simbolo. Ito ang kahong iniwan sa kanya ni Lola Teresing na tanging siya lamang ang pinayagang magbukas. Doon niya muling kinuha ang mutyang itim, isang batong kulay abo na tila may gumagalaw sa loob at ang papel na kinapapalooban ng sinaunang orasyon laban sa masasamang nilalang. Binasa niya ito ng tahimik sa ilalim ng ilaw ng gasera. Sa ngalan ng liwanag, ako'y anak ng kabutihan. Anumang nilalang na isinilang sa dilim ay hindi mananalo sa pusong dalisay at pananalig sa liwanag ng may kapal. Habang binibigkas niya ito, tila may humaplos sa kanyang balikat, isang malamig na hangin na parang bumulong. Mag-ingat ka, Apo, huwag kang matakot. Kinabukasan, nilakasan na ni Isagani ang loob. Nagpasya siyang bumalik sa kamalig, ngayong araw, sa liwanag ng araw. Nagkunwari siyang may iniiwang gamit malapit sa gulod sa likod ng lumang bodega. Dala ang isang sirang kalaykay, sinilip niya ang paligid at dahan-dahang lumapit sa kamalig. Mula sa labas, amoy niya ang halimuyak ng bulok na laman at tuyong dugo. Pumapasok ito sa ilong at nagpapalula. May sira ang isang bahagi ng dingding, kaya't sinilip niya ito. Sa loob, nakita niya ang isang altar na yari sa bato. May mga basag na bungo, tuyong dugo sa sahig, at mga simbolong itim na itinaga sa mga kahoy na poste. Sa gitna ng altar, may nakapatong na balat ng tao, tila ginamit bilang tapis o alampay ng isang engkanto. Ngunit hindi iyon ang lalong nagpanginig sa kanya. Sa likod ng altar ay may silid, isang kwadradong hukay sa lupa na tila kulungan. Doon niya muling nasilayan ng sigbin na katanikala. Ngunit sa kanyang pagkagulat, hindi na ito mukhang hayok. Halos mukhang tao na ito sa pagkakahiga. Payat, nanginginig, may anyong hayop ngunit may ekspresyon ng dalamhati sa muka. Napaatras siya, nagtago, napaisip. Bakit parang nasasaktan ng halimaw? Hindi ba't kagabi lamang ay lumalapa ito ng bangkay? Sa kanyang paglalakad patras, may narinig siyang boses. Hindi malakas, kundi pabulong at malamig.
Huwag mong pakialaman ang hindi mo kayang labanan. Nilingon niya ito. Wala namang tao. Ngunit sa sahig ng damuhan, may mga bakas ng paa, mga yapak na pabalik sa bahay ni Don Faustino. Sa hapong iyon, tinawag siya ni Don Faustino sa lumang silid sa itaas ng bahay. Ikinagulat niya ito. Madalang tumawag ang hasyendero ng manggagawang tulad niya. Sa loob ng silid, malamlam ang ilaw. Nakaupo sa malaking silya si Don Faustino. Hawak ang tungkod na may ulo ng ahas. Sa tabi niya, si Cardo nakangisi. Isagani, anang matanda. Alam kong isa kang masipag na trabahador. Pero may mga bagay na hindi dapat sinisilip ng mga katulad mong hamak. Hindi makasagot si Isagani. Lumapit si Don Faustino, humawak sa balikat niya. Ramdam ni Isagani ang bigat ng presensya nito. Parang may bumabalot na usok sa paligid, malamig at mabigat. Nakita mo na siya, hindi ba? Ang aking alaga, ang tagapangalaga ng aking kayamanan. Sa tulong niya, nananatili akong makapangyarihan sa bayang ito. Nagpakawala ng halakhak si Cardo. Kung matino kang bata, kakalimutan mo ang lahat. O kung hindi, isang mabilis na hampas ang naramdaman ni Isagani sa batok. Nawalan siya ng ulirat. Nagising siya sa loob ng barong-barong gabi na. Duguan ang labi, masakit ang ulo. Tila pinukpok siya at iniwang buhay. At sa tabi niya, isang bagay ang iniwan. Isang piraso ng papel na may nakasulat. Piliin mo, manahimik ka o isunod ka naming ipain sa gutom. Ngunit sa halip na matakot, humigpit ang hawak ni Isagani sa kanyang mutya. Tumingala siya sa buwan at bumulong. Hindi ako magpapatalo sa kasamaan. Hindi ako magpapakatanga habang may nilalang na pinapahirapan. Kung halimaw man ang kalaban, ako'y may panangga ng kabutihan. Hindi naging madali ang mga sumunod na araw para kay Isagani. Lalo siyang binantayan ni Cardo at ng mga tauhan ni Don Faustino. Kahit anong gawin niya, magtabas ng damo, maglinis ng kubo o magpatubig ng palayan, lagi siyang may aninong sumusunod. Ramdam niya ang paniniktik at pati ang ibang mga manggagawa ay biglang umiwas sa kanya, takot na madamay sa anumang lihim na kanyang natuklasan. Ngunit sa kabila ng pagbabanta, hindi natinag si Isagani. Bawat gabi, tahimik niyang inuusal ang mga orasyong iniwan ni Lola Teresing. Habang pinapanday sa isip ang plano, hindi lamang upang makatakas, kundi upang mailigtas ang nilalang na tila biktima rin ng kasamaan. Sa kanyang pagsusuri, may mga pahina ng aklat ni Lola Teresing ang naglalarawan ng sigbin. Ayon sa matanda, ang sigbin ay isang nilalang na minsang alaga ng mga espiritong engkanto. Ngunit kapag ginapos, pinainom ng dugo ng tao at binasahan ng orasyon ng kadiliman, nawawala ang dating purong anyo nito at nagiging halimaw na utusan ng sinumang may taglay ng pambihirang orasyon. At ang mas malala, ang sinumang pinapakain nito ng laman tao ay kusaring nawawala sa alaala ng mga naiwan. Parang binubura sa mundo. Muling bumalik si Isagani sa paligid ng kamalig kinagabihan. Dala ang langis na galing sa dasal ng mga ninuno at ang itim na mutya, dahan-dahan siyang lumapit sa silid ng sigbin. Tahimik niyang inalis ang isang bahagi ng dingding na kahoy gamit ang kanyang maliit na lagare. Pagkatitig niya sa nilalang, nakita niyang ito'y nakalugmok, humahalinghing sa sakit. Sa gilid ng mata nito ay may luhang bumabagsak, duguan. Hindi ka halimaw, biktima ka rin, bulong ni Isagani. Muli siyang nagusisa sa mga pahina ng aklat ni Lola Teresing at natagpuan niya ang isang lumang salaysay. May isang batang lalaki sa sinaunang bayan ng Abara na kinidnap ng isang mangkukulam at ginawang tagapagbantay ng kanyang kayamanan. Ipinainom sa kanya ang dugo ng mga birhen at pinalibutan ng anting-anting ng kadiliman. Siya ay naging sigbin.
Ngunit kapag may isang nilalang na may pusong dalisay at anting-anting ng liwanag ang lumapit sa kanya at binigkas ang panawagan ng pag-alala, maaaring maibalik ang kanyang dating anyo. Gamit ang liwanag ng buwan, tinanggal ni Isagani ang mutya mula sa kanyang bulsa. Inilapat ito sa sahig ng kulungan at binigkas ang panawagan. Talikdan mo ang dilim, ikaw ay hindi alipin. Alalahanin mo ang iyong pagkatao, nilalang ng liwanag, bumalik sa anyo. Sa isang iglap, nanginig ang paligid. Umalingaw-ngaw ang isang matinis na iyak ng sigbin. Napasigaw ito, gumulong sa lupa, habang ang kanyang katawan ay tila nilalamon ng sariling anyo. At sa isang sandali, bago siya mawalan ng ulirat, nakita ni Isagani ang sigbin na nagsimulang mabawasan ang anyong hayop. Sa gitna ng dilim, nagliwanag ang balat nito at sa loob ng kulungan ay narinig niya ang mahinang tinig ng isang bata. "Tulungan mo akong makaalis dito." Nagising si Isagani sa sarili niyang barong-barong, duguan ang braso at masakit ang katawan. Ngunit sa tabi niya, may kakaibang nakaupo. Isang batang lalaking mga 10 taong gulang, payat, may maitim na bilog sa mata, ngunit may liwanag ang muka. "Ako si Elias," wika ng bata. "Matagal na akong nakakulong. Matagal na akong ginawang hayop. Ngunit ikaw ang unang taong hindi natakot sa akin." Napaiyak si Isagani. "Hindi ka dapat pinaparusahan. Ang kasalanan ay kay Don Faustino, hindi sa iyo." At sa mga sumunod na salita ni Elias, nabuksan ang isang madilim na lihim. Si Don Faustino ay hindi ordinaryong tao. Siya ay tagasunod ng sanggunian ng itim na dugo, isang samahan ng mga mayayaman at makapangyarihan na nagpapasuso ng kapangyarihan sa laman ng tao at kaluluwa ng mga inosente. May 10 sigbin siya noon, ako na lang ang natira. Sa pagkakaupo nila sa gitna ng dilim, nag-isip si Isagani. "Elias, gusto kong iligtas ka. At kung kailangan, tapusin ang kasamaan sa hasiyendang ito." Tumingala si Elias, sabay sabing, "Kung gayon, kailangan mong kunin ang itim na balabal ng pagtatali, ang agimat na siyang bumihag sa akin." Nasa silid ito ni Don Faustino, at ito rin ang nagpapalakas sa kanya. Humigpit ang kamao ni Isagani. Nagdesisyon na siya. Hindi na siya basta manggagawang binabastos. Siya na ngayon ang magiging tagapagligtas ng mga kaluluwang nilamon ng kasamaan. Kinabukasan, nagkunwaring karaniwan si Isagani. Tila walang nangyari, tila hindi siya nagpagaling ng isang sigbin na naging tao, at tila hindi niya nalaman ang matagal ng tinatagong lihim ng hasyenda. Ngunit sa ilalim ng kanyang payak na panlabas, naglalagablab ang kanyang damdamin. Kailangang matapos ang lahat ng ito. Ang kadilimang bumabalot sa Hacienda de la Fuente ay kailangang mapatid. Ilang araw niyang pinag-aralan ang kilos ni Don Faustino. Napansin niyang tuwing 2:00 ng hapon, umaalis ito upang pumunta sa simbahan ng bayan. Isang pagkukunwaring kabanalan upang itago ang kanyang kasamaan. At habang wala siya, nananatiling bukas ang lumang silid na pinagbabawal pasukin ng sinuman. Lumapit si Isagani kay Elias na ngayoy muling nagbabalat kayo bilang isang musmos na batang utusan sa ilalim ng utos ni Isagani. "Ngayong araw na ito tayo kikilos," bulong niya. "Habang wala siya, papasukin natin ang kanyang silid." 2:00 ng hapon. Tiyak sa kanyang mga hakbang, tumungo si Isagani sa bahay na bato ng hasyendero. Isinabay niya ang pag-akyat sa mga taong nagdadala ng kahon ng abono, nagkunwaring may dalang pakete. Nakapasok siya ng walang hinala. Tahimik niyang nilandas ang pasilyo hanggang makarating sa lumang silid na may pintong bakal na may ukit ng mata at ahas. Nilapitan niya ito, hinawakan ang itim na mutya sa kanyang bulsa at binigkas ang panalangin ni Lola Teresing. Buksan ang pinto ng kadiliman sa liwanag ng katotohanan. Sa ngalan ng dakilang may likha, ako'y hindi alipin ng takot. Sa kanyang paghawak sa seradura,
kusang bumukas ang pinto. Sa loob ng silid, bumungad ang isang altar na puro anting-anting. Lumang aklat na nakasulat sa wikang hindi maunawaan ng karaniwang tao at mga bote ng dugo, may label, itim na kambing, sanggol, birhen. Sa gitna ng altar, nakasabit ang isang balabal na kulay itim, tila gawa sa balat ng tao at may burda ng mga gintong titik. Lumapit si Isagani at agad kinuha ang balabal. Sa sandaling mahawakan niya ito, bigla siyang nakaramdam ng pagbigat sa hangin at isang matinis na sigaw ang lumabas mula sa mismong tela. Walang makaaagaw sa akin. Napaatras si Isagani, ngunit hinigpitan niya ang kapit. Dinukot niya ang itim na mutya at sabay-sabay niyang binigkas ang orasyon. Ikaw na balabal ng kadiliman, pasakop ka sa liwanag. Sa anting-anting ng kabutihan, tupukin ang kapangyarihang hindi sa liwanag nagmula. Umangat sa ere ang balabal, umapoy sa bughaw, at sa isang kisap matay napasok ito ng mutya. Pagbagsak ng tela sa sahig, ito'y naging abo. Isang malakas na pagyanig ang yumanig sa buong hasyenda. Umalingaw-ngaw ang isang halakhak, galit na galit, puno ng poot. Isagani! Mula sa ibaba ng bahay ay narinig niya ang mga yabag. Papalapit, galit, mabilis. Si Don Faustino, mas maitim ang muka kaysa dati, namumula ang mga mata, may ahas na pumulupot sa kanyang braso. Anong ginawa mo? Singhal nito. Sinira mo ang selyo ng kapangyarihan ko. Ang balabal na iyon ay tagapagbuklod ng sigbin at tagapangalaga ng aking immortalidad. Hindi umatras si Isagani. Hawak ang natitirang abo ng balabal, humarap siya sa matanda. Tapos na ang pananakot mo. Hindi mo na magagamit ang mga kaluluwa ng mga inosente upang manatiling makapangyarihan. Sumugod si Don Faustino. Ngunit sa isang iglap, isang puting liwanag ang bumalot sa buong silid. Mula sa likod ni Isagani, lumitaw si Elias, ngayong ganap ng tao, nakasuot ng sinag ng araw. Sa kanyang mga kamay, may hawak siyang espada na gawa sa liwanag ng buwan. Sa ngalan ng mga kaluluwang ginapos mo, Don Faustino, tinatapos ko ang iyong pamumuno sa kadiliman. Nagkaroon ng isang sagupaan sa gitna ng silid. Liwanag laban sa dilim, kabutihan laban sa kapangyarihang madugo. Umalingaw-ngaw ang sigaw ni Don Faustino habang siya ay tumatanda ng biglaan, nanunuyo ang balat at nagiging abo tulad ng balabal. Pagkatapos ng sagupaan, naglakad si Elias at Isagani palabas ng bahay na bato. Ang mga manggagawa sa hasyenda ay nagtipon, hindi makapaniwala sa nasaksihan. Wala na si Don Faustino, anang isa. Parang napawi ng hangin. Tumingin si Isagani sa kanila. Ang hasyenda ay para sa mga tunay na nagtatrabaho dito. Simula ngayon, wala nang takot, wala nang palihim na kamatayan. At sa ilalim ng buwan, lumuhod si Isagani sa tabi ng lumang punong balete. Ipinagdasal niya ang mga kaluluwang inialay sa kadiliman. At nangakong hinding-hindi na muling pahihintulutan ang anino ng kasamaan na bumalik. Lumipas ang ilang linggo matapos ang pagbagsak ni Don Faustino. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naging payapa ang Hacienda de la Fuente. Nagtulungan ang mga magsasaka upang pamahalaan ng lupa at si Isagani ay kinilalang bagong katiwala ng komunidad. Si Elias, bagamat bata pa, ay naging simbolo ng bagong umaga, isang patunay na kayang talunin ang kadiliman sa pamamagitan ng lakas ng loob at kabutihan. Ngunit sa katahimikan ay may bumubulong. Tuwing hating gabi, may mga aninong dumadaan sa paligid ng hasyenda. May mga hayop na nagkakandamatay, tuyot ang laman loob. May buntis na inang bigla na lang natagpo ang wala ng malay at wala na ring laman ang sinapupunan. May mga batang bigla na lamang nawawala. Hanggang isang gabi, habang binabantayan ni Isagani ang sakahan, may sulat na lumipad at dumikit sa pintuan ng kanyang kubo. Itim ang papel, pulang-pula ang tinta, at nakasulat sa sinaunang sulat baybayin. Ang isa ay naputol,
Ngunit ang katawan ay buo pa rin. Muli kaming babalik. SID. SID, sanggunian ng itim na dugo. Narinig ko na ang tungkol sa kanila. Wika ni Elias habang binabasa ang liham. Si Don Faustino ay isa lang sa mga miyembro. May 9 silang kasapi, bawat isa ay nagkukubli sa iba't ibang hasyenda at bayan. Sila ang nagpapasuso ng kadiliman gamit ang sigbin, mambabarang at alay na laman tao. Kung ganon, tugon ni Isagani, hindi pa tapos ang laban. Kinaumagahan, nagtungo sila sa lumang bahay ni Lola Teresing sa kabilang baryo. Doon nila natagpuan ang isang lumang baul na puno ng mga lihim na orasyon, agimat, at tala ng kasaysayan ng mga lihim na samahan. Isang makapal na aklat ang nabuksan ni Isagani, ang aklat ng kalasag at kadena. Naroon ang listahan ng mga kasapi ng sanggunian at ang mga agimat na kailangan upang matalo ang bawat isa. Ngunit ang pinakauna sa talaan ay isang pangalang nagpabigat sa kanyang dibdib. Don Salustiano Vergara, ang matandang upo sa Cavite, Pangulo ng Sanggunian. Ayon sa tala, si Don Salustiano ay may kakayahang umangkin ng katawan ng sinumang mahina ang loob. Mayroon siyang alagang sigwang itim, isang espiritong ibon na sumisipsip ng kaluluwa ng bata. At ang kanyang anting-anting ay isang pulang sinulid na pinalalamnan ng butil ng mata ng sanggol, pinakamasama sa lahat ng agimat ng dilim. Kung gusto nating wakasan ang sanggunian, Anang Elias, kailangan nating harapin si Don Salustiano mismo. Hindi tayo sapat para sa kanya, sagot ni Isagani. Kailangan natin ng kakampi. Dito sila nagdesisyon. Lalakbayin nila ang mga liblib na lugar sa Luzon at Visayas upang hanapin ang mga tagapagmana ng sinaunang anting-anting, ang mga antingero, albularyo at mga nagtatagong anak ng diwata. Sila ang may kapangyarihang kayang tapatan ang kasamaan ng sanggunian. Sa paglalakbay nila, nakilala nila si Tatay Mando, isang matandang albularyo sa Quezon na may mata ng uwak at kakayahang makakita ng espiritu. Ibinigay niya kay Isagani ang mutya ng dugo ng banahaw, isang mutyang nagbibigay lakas tuwing gabi ng kabilugan ng buwan. Sumunod nilang nakilala si Aling Luming, isang matandang babae sa Iloilo na dating ininbernan ng engkanto. Itinuro niya ang lihim ng orasyon ng paghahawi ng laman, isang dasal na kayang paghiwalayin ang espiritu mula sa katawan ng isang sinaniban. Ngunit may isa pang nilalang ang bumalot sa kanilang landas, isang binatang may balat na tila kahoy, tahimik at mabangis. Siya ay si Tarak, ang anak ng isang tikbalang at ng isang babaeng antingera. Sa unay ayaw sumama ni Tarak, ngunit nang malaman niyang bahagi ng sanggunian ang pumaslang sa kanyang ina, pumayag siyang sumama sa pakikipagsapalaran. Habang papalapit sila sa Cavite, dumadalas ang pag-atake. Sa isang tulay, sinalubong sila ng sigwang itim ni Don Salustiano. Isa itong ibong mas malaki pa sa agila, may 4 na mata at sumisigaw ng daing ng mga batang pinaslang. Lumitaw si Elias sa harapan, bit-bit ang espada ng liwanag. Sa sigaw niya, "Sa ngalan ng mga bata, ako'y hindi uurong." Nagliwanag ang langit at bumagsak ang ibon sa ilog, nilamon ng apoy. Ngunit alam nila, ito'y simula pa lamang. Isang digmaan ang paparating, bulong ni Isagani, at hindi lang para sa hasyenda o sa baryo, kundi para sa buong bayan. 3 araw nang naglalakbay sina Isagani, Elias at Tarak sa kabundukan ng Timog Katagalugan ayon sa gabay ni Aling Luming. Hinahanap nila ang lawa ng Alitaptap, isang sagradong lugar na sinasabing tinitirhan ng isang mahiwagang nilalang, si Apo Kalinaw, ang dating pinuno ng mga sigbin na tumalikod sa kadiliman. Ayon sa alamat, si Apo Kalinaw ay dating alagang sigbin ng isang makapangyarihang mambabarang, ngunit nilabanan niya ang kaniyang sariling kalikasan
matapos makatikim ng tunay na kabutihan sa piling ng isang dalagang mananambal. Sa halip na kumain ng laman tao, sinumpa niya ang sarili na tanging mga mambabarang at nilalang ng dilim lamang ang lalasapin niya bilang ganti sa ginawa sa kanyang kabiyak. Ang tanging makapagliligtas sa mga alagad ng kabutihan mula sa puot ng mga natitirang kasapi ng sanggunian ng itim na dugo ay ang karunungan ni Apo Kalinaw, sapagkat siya lamang ang may alam kung paano putulin ang ugat ng kontrata ng sanggunian. Isang lumang tipan na isinulat gamit ang dugo ng mga musmos at nilagdaan ng 9 na nilalang ng dilim. Pagdating nila sa gilid ng lawa ng Alitaptap, namangha ang 3 sa tanawin. Mistulang sinasalamin ng tubig ang langit, at sa bawat kibot ng hangin, sumisirit ang liwanag ng daan-daang alitaptap na tila mga bituin sa lupa. Ngunit ang kagandahan ay may bantay. Sa kalagitnaan ng lawa, lumitaw ang isang dambuhalang nilalang. May katawan ng aso, paa ng kambing, buntot ng bayawak at mga matang pula na kumikislap sa dilim. Ano ang inyong pakay? Tinig na tila mula sa ilalim ng lupa, bumigkas mula sa bibig ng nilalang. Hindi umatras si Isagani. Ako si Isagani, isang antingero na sumira sa balabal ng dilim ni Don Faustino. Ito si Elias, dating sigbin na aking iniligtas. At si Tarak, anak ng tikbalang at albularyo. Nais naming wakasan ang kadilimang bumabalot sa ating bayan. Tahimik ang nilalang sa loob ng ilang sandali. Pagkatapos, bigla itong lumundag at lumapag sa kanilang harapan. Nang tumama ang paa nito sa lupa, umuga ang paligid. Ngunit walang galit sa kanyang mga mata. Ako nga si Apo Kalinaw, wika niya. Kung tunay ang loob ninyo, ako'y may huling pagsubok bago ko ibigay sa inyo ang lihim ng tipan ng itim na dugo. Inakay sila ni Apo Kalinaw sa ilalim ng lawa. Isang kuweba ang biglang bumukas, hinawi ng mga alitaptap. Sa loob, may altar na gawa sa puting bato at sa gitna nito ay isang banga na may selyo ng sinaunang baybayin. Ito ang bangang taguan ng tipan ng dilim, ngunit hindi ito madaling mabuksan. Sa loob nito ay nakasilid ang kaluluwa ng isang dakilang sigbin na minsang sinakripisyo ng sanggunian. Kayo'y kailangang harapin siya sa kanyang anyong espiritual at ipatanggap sa kanya ang katotohanan na nilinlang siya ng kanyang sariling Panginoon. Pumikit si Apo Kalinaw at binigkas ang panawag. Magsaulog ka, anak ng itim na ulap. Sa ngalan ng liwanag, bumangon ka sa hangin ng alaala. Mula sa bangang iyon, lumitaw ang espiritu ng isang dambuhalang sigbin na halos kasing laki ng bahay. Putol ang isa nitong paa at punong-puno ng galit at lungkot ang mga mata. Ako si Lagiw, anito. Sino kayo para guluhin ang aking pahinga? Tumindig si Elias at lumapit. Ako rin ay isang sigbin na binalutan ng kadiliman, ngunit iniligtas ng isang mabuting tao. Hindi mo kasalanan ang nangyari sa iyo, Lagiw. Nilinlang ka nila. Ginamit ka nila. Tulad mo, gusto rin naming lumaya sa tanikala ng mga mambabarang. Tumigil si Lagiw. Lumapit ang espiritu kay Elias at pinatong ang pawisang kamay sa kanyang ulo. Bigla itong umiyak. Hindi iyak ng galit, kundi iyak ng tuluyang pag-unawa. Kung ganon, kayo ang magwawakas sa sumpang ito, anito. Kunin ninyo ang lihim. Wakasan ninyo sila. Sa isang kisap mata, pumutok ang banga at lumutang ang isang pergamino. Gawa sa balat ng engkanto, may tatak ng dugo at mga pangalan ng mga kasapi ng sanggunian. Naroon ang pangalan ni Don Faustino, ni Don Salustiano at 7 pang pangalan na hindi pa nila naririnig. At sa ibaba ng pergamino, naroon ang petsang nakaukit, Hunyo 13 pagbabalik ng puno ng dugo sa lungsod ng San Telmo. May 6 na araw tayo, ani Isagani habang tinititigan ng tipan. Sa araw na yon, magtitipon-tipon silang lahat.
doon natin sila pwedeng wakasan, sabay-sabay. Kung mabigo tayo, magbabalik ang panahon ng anino, dagdag ni Apo Kalinaw. At ang mga alagad ng liwanag ay tuluyang maglalaho sa kasaysayan. Tumingala si Elias sa mga alitaptap. Hindi kami mabibigo. Magsisimula na ang huling digmaan. Sa unang liwanag ng umaga, nagsimula ang paglalakbay ni na Isagani, Elias at Tarak patungong lungsod ng San Telmo. Ang makasaysayang lugar na ayon sa tipan ay magiging tagpuan ng buong sanggunian ng itim na dugo. Isa itong dating lungsod na nilisan ng mga tao matapos ang sunod-sunod na pagguho ng lupa at pagkamatay ng mga bata, 1 dekada na ang nakalipas. Ngunit sa likod ng pagkawasak nito'y ang sikreto. Doon itinayo ng sanggunian ang kanilang dakilang dambana, kung saan tuwing 13 ng Hunyo ay muling pinatatatag ang bisa ng kadiliman sa tulong ng alay. 7 batang kaluluwa at isang banal na anting-anting ng kalikasan. Pagdating nila sa paanan ng lungsod, sinalubong sila ng makapal na ulap ng usok, alingas-ngas ng mga uwak, at malamig na hanging tila may paniningil. Ngunit hindi na sila nagdalawang isip. Buo ang loob, buo ang layunin. Habang inaakyat nila ang lungsod, bumungad ang tore ng dambana. Isang gusaling yari sa itim na bato. May mga palamuting tila buto ng tao, at sa tuktok nito ay umiikot ang itim na alitaptap na sumisipsip ng liwanag ng araw. Sa paligid ng tore, naroon ang 7, ang natitirang miyembro ng sanggunian. Don Salustiano Vergara ang pangulo, may taglay na anting-anting ng pulang sinulid ng sanggol. Madam Orlanda, mambabarang na ginamit ang puso ng aswang bilang agimat. General Ribaya, dating sundalong nag-alay ng buong batalyon kapalit ng kapangyarihan. Sor Herminia, dating madre na sinaniban ng maligno at naging tagasalo ng masasamang espiritu. Mayor Tristan Politico na nagpakain ng bata sa sariling sigbin tuwing eleksyon. Lola Basyang matandang albularya na nagtaksil sa mga diwata. Kapitan Gorio Tikbalang na naging tao, may anting-anting ng pagbabalat kayo. Nagbalik ang mga pipigil sa aming pag-angat. Ani Don Salustiano habang lumalakad patungo sa gitna ng dambana, hawak-hawak ang isang sanggol, ang panghuling alay. Ngunit sa gabing ito, kayo ang magiging handog. Tumindig si Isagani. Hindi kami ang hahandugan. Ngayon, ang mga multo ng inyong kasalanan ang sisingil sa inyo. Ipinakita niya ang tipan ng dugo, isang sinaunang kasunduan na kailangang sunugin habang binibigkas ang orasyon ng pagwawakas. Ngunit bago niya ito magawa, lumundag si Kapitan Gorio at pinukol sila ng apoy ng dilim. Iniligtas sila ni Tarak gamit ang kanyang buto ng kidlat na ibinigay sa kanya ng kanyang inang albularyo bago siya pumanaw. Dito nagsimula ang digmaan. Nagbagsakan ang mga kidlat sa paligid. Sumulpot mula sa anino ang mga nilalang ng dilim, mga sigbin, aswang, duwende ng kamatayan at mga sinumpang multo. Ngunit dumating rin ang mga kakampi. Si Apo Kalinaw, sakay ng espiritu ng puting uwak. Si Tatay Mando, may dalang tambol ng apoy. Si Aling Luming, bitbit ang anting-anting ng araw. At ang mga magsasakang dating alipin ng Hacienda de la Fuente, ngayon ay may tapang at armas ng liwanag. Sa gitna ng gulo, tinungo ni Elias si Madam Orlanda. Nagsanib ang kapangyarihan nilang dalawa, sigbin laban sa mambabarang. Isang iglap, nawasak ang katawan ni Orlanda sa pagsabog ng mga espiritong pinakawalan niya sa sariling katawan. Samantala, si Tarak at General Ribaya ay nagharap sa gitna ng mandirigmang espiritu. Sa isang suntok na puno ng kidlat at orasyon, tinamaan si Ribaya sa puso at natunaw sa hangin. Ngunit habang nagkakagulo, si Don Salustiano ay pumasok sa silid ng itim na puso ng dambana, ang altar ng kapangyarihan. Sinubukan niyang tapusin ang ritual kahit kulang ng isa sa mga alay.
Ginamit niya ang kanyang sariling dugo bilang huling bahagi ng sigla. Ngunit huli na siya. Dumating si Isagani, hawak ang mutya ng dugo ng banahaw at binigkas ang huling linya ng orasyon ng pagwawakas. Sa ngalan ng liwanag at ng mga kaluluwang inapi, pawiin na ang pighati. Sunugin ang tipan ng dugo. Isinilid niya ang tipan sa apoy ng mutya. Bumagsak ang tore ng dambana. Isa-isang nagsigawan ng mga miyembro ng sanggunian habang ang kanilang katawan ay natutunaw, bumabalik sa abo ng kasalanan. Pagkatapos ng pagsabog, umaliwalas ang ulap sa langit. Tumigil ang hangin. At sa mga guho ng San Telmo, bumangon ng isang bagong pag-asa. Nagwagi tayo, ani Elias, may luha sa kanyang mata. Ngunit tinapik siya ni Apokalinaw. Nagwagi kayo ngayon, ngunit ang tunay na laban ay sa puso ng bawat tao. Hanggat may sakim, may bagong sisibol. Tumango si Isagani, kaya't magbabantay kami. Hanggat may mga nilalang na nagnanais ng liwanag, may magtatanggol. 3 araw matapos bumagsak ang dambana ng itim na dugo sa lungsod ng San Telmo, tahimik na ang mga bundok at kapatagan. Ngunit ang katahimikang iyon ay may kasamang bigat. Bigat ng mga alaala, ng mga sakripisyo, at ng mga buhay na hindi na muling magbabalik. Sa paanan ng dating dambana, nakatayo si Isagani, hawak ang punit-punit na balutan ng tipan ng dugo. Nasa tabi niya si Elias, anyong tao ngunit may bakas pa rin ng pagiging nilalang. Si Tarak, ang anak ng tikbalang at albularyo, ay nakaupo sa isang malaking ugat ng puno, pinagmamasdan ang muling pagusbong ng mga damo at bulaklak sa dating tuyong lupa. Ang kadiliman ay bumagsak, ngunit hindi tuluyang nawala, bulong ni Elias. May mga kalat pa itong binhi, mga nagtatagong mambabarang, sigbin at engkantong lihis sa liwanag. Alam ko, sagot ni Isagani, at doon tayo magsisimula. Bumalik sila sa Hacienda de la Fuente. Hindi na ito pag-aari ng mga Don. Sa tulong ng mga dokumentong na-recover nila mula sa San Telmo, naipakita nila na ang lupang kinatitirikan ng hacienda ay ninuno pa ni Lolo Apong Pedro, isang magsasakang pinaslang ng unang henerasyon ng mga de la Fuente. Dahil dito, naibalik ang lupa sa mga tunay na tagapagmana, ang mga magsasakang inapi sa mahabang panahon. Muling nagtanim ang mga magsasaka, muling bumangon ang mga bahay kubo, muling narinig ang sigawan ng palengke, ang halakhakan ng mga bata at ang awit ng mga ina habang nagpapahele ng sanggol. Si Elias ay nagtayo ng kubo sa gilid ng kagubatan. Hindi na siya tinuturing na halimaw. Sa halip, tinuturing siyang tagapagbantay. Ang sigbing nagbago. Ang nilalang na sumumpang hindi nakakain ng laman kundi maglilingkod sa bayan. Tinutulungan niya ang mga albularyo, binabantayan ang kagubatan laban sa mga natitirang nilalang ng dilim. Si Tarak naman ay umalis upang maglakbay sa iba pang lalawigan. Layunin niyang hanapin ang iba pang engkantong naliligaw at ituro sa kanila ang landas ng kabutihan. Sa kanya iniwan ni Isagani ang isa sa 3 mutya ng liwanag, tanda ng tiwala at pananampalataya. At si Isagani, nananatili siyang tahimik. Itinuloy ang pagiging manggagawa ng lupa. Itinuro ang kaalaman sa mga batang gustong matutong magsaka at gumamit ng orasyon. Hindi niya ginamit ang kanyang kapangyarihan upang mamuno, bagkus ginamit niya ito upang maglingkod. Sa isang gabi ng buwan, lumapit sa kanya si Aling Luming, may bitbit na garapon ng liwanag. Ito ang huling alaala ng dambana ng liwanag, wika niya. Ito'y alay ng mga espiritong nakalaya sa kadiliman. Ipinagkakatiwala nila ito sa iyo. Tumango si Isagani. Tinanggap niya ang garapon. At sa gabing iyon, isinabog niya ang liwanag sa hangin. At ang buong baryo ay nabalutan ng liwanag ng bituin. Pagkalipas ng ilang taon,
naging alamat na ang kwento ng batang antingero na tinalo ang sigbin ng hasyenda. Itinuro sa paaralan, ikinwento sa palengke, iginuhit sa pader ng simbahan. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, may isang lihim na nakatago. Si Isagani ay hindi na karaniwang tao. Sa kanyang puso, nanatili ang kapangyarihan ng 7 anting-anting ng kabutihan. Isa siyang tagapamagitan ng liwanag at dilim. Isa siyang bantay ng mga lihim ng mundo. At kung sakaling magbalik ang kadiliman, kung sakaling maglakad muli ang mga nilalang ng gabi upang manalasa, siya ay babangon, magbabalik, magtuturo ng pag-asa. Sa ilalim ng araw ng panibagong umaga, isang alitaptap ang lumilipad sa hangin. Hindi na ito nagdadala ng dilim. Ito ay alay ng liwanag. Wakas,